What's up, everybody? Let's get it! Hey, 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 hey! Let's go! Happiness and energy, y'all! Hey, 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 hey. Blah, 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 blah. Welcome po sa pinakamasayang tambayan online that will surely make you happy. Ako po si Janine Berdin. Yes, samahan niyo kami today para sa siksik na good vibes at unlimited na happiness. My name is Anna Ramsey. Kami ang bahala sa entertainment ninyo saan man kayo sa mundo. Ako naman si JR Baring. Ayan naman, dyan lang kayo at dito naman kami. My name is Christophe Garcia and this is... Showtime Online U! Yes! Showtime Onliners! Naku, please don't forget to tweet, react, and comment using our official hashtag for the day. Yup. And syempre, naku, huwag na rin po kalimutan mag-subscribe and i-hit na ang ating notification bell dahil parami na tayo ng parami. 1.45 million subscribers! Amazing. Yan, kaya naman iniimbitahan din namin kayo na i-share ang link sa YouTube at Facebook ngayong araw at send the stars on Facebook and super chats naman. Yeah. Yep. Yes, mag-send na kayo, guys. Pero ito na nga, guys, dito muna tayo sa Soyu, Sawikain. O expression. Sawikain. Marami tayong matututunan dito. Talaga ba, Kristo? Number one. Ito na yung isang madalas din gamitin natin ay ang tatlo ang mata. Ibig sabihin maraming nakikita ang kapintasan o mapaghanap ng mali. May mga ganyan talaga. Third eye, iba yun! Oo. Yung third eye na to, yung nakikita lang mga mali mo. Yun, ibig sabihin. May third eye siya sa mga kamalian. Yung pala yun. Iwasan natin. Iwasan natin yung mga ganyang may third eye. May tatlong mata. Shout out po sa mga tatlong mata. Hello po. May mga ganyan daw ba sa Bisaya, Janine? Hindi ko alam. Wala kaming ganyan. Tatlo ang mata. Tulo ang mata. Parang walang ganyan na. Tulo ang mata? Bakit tutulo ang mata, be? Tulo in Bisaya. Is tulo. Tulo ang mata. Kasi yung tulo sa amin. Ang marami sa atin. Atlo sa Pampanga. Atlo? Kulang ng isang letter. Oo nga. Silent P. Yung dalawa. Wala silang S. Ganun yata ka Pampanga. Hindi. Age lang. Age pala. Age. Yung dalawa. Charot. Pero dito sa atin, ang marami, maraming bibig. Hindi lang third. Maraming bibig? Oo, yung mga chicks mo. Iba yun, marang Marites yun, sina Marieta, sila yun. Yan, magkakatropa yun, Marieta, Marites. Jocelyn. Ay, grabe. Hello po. Grabe naman. Pero guys, sa ating pangalawang sawikain. Ito, sanga-sangang dila. Ang meaning na to, sinungaling. Ay, naku. Pasok ulit sa Marites. Sasanga-sanga. Oo. Nagbubuhol-buhol yung dila. Hindi maitahi ang mga sinasabi. At saka magkakamag-anak kaya sila Marites. Pero malalaman nyo talaga pag nagsisinungaling ang tao. Medyo nauutal. Tapos naiiba yung kwento. Oo, hindi consistent. Kaya siya yung dila. Sanga-sanga. Sasanga-sanga. Ako na. Huwag na kayo magsinungaling. Yes. Oo. Pero mako-consider, okay na. Ano yan, ate? Mako-consider nyo ba yung mga white lies? Okay lang ba yun? Tingin nyo? Siguro depende sa pagkaka-white. Lie pa din siya eh. Pagka talagang, kunyari, makakasave ng buhay, why not? Pwede. Diba? Depende. Hindi ko alam. Kasi parang feeling ko gusto kong mabuhay sa, I mean, gusto kong mag-live sa truth ba? Oo, sa katotohanan. Parang kahit paano pag it will save you sa isang napakalaki at napakagandang bagay? Will you do it? That is what I'm talking about. That is what he's talking about. Life and death. It can save life. Siguro. Is it okay? Gagawin pa din ang pagsisinungaling. Oo daw. Okay. Pero kung mga mag-onliners, kung ano man ang inyong mga saloobin sa ating mga sawikain, mag-tweet, comment, react kung may alam pa kayong ibang sawikain din o idiomatic expressions na pasok sa ating Soyuz Sawikain using our official hashtag na Showtime. Bongga kanay! Bongga kanay! Showtime Onliners! Simulan na natin ang kantahan at kwentuhan with our special guest, Sasha. Yes, to sing her latest single, Sasha. Never Feel Pretty. Please welcome to Showtime Online U, Kanisha. You can work out all you want, try to fix your face all you want, change your clothes or anything you want, and inside you'll never feel pretty, you'll never feel pretty. You can blame the world all you want for not getting everything you want, put the blame on me all you want, but inside you'll never feel pretty, you'll never feel pretty, 'cause pretty you just can't hide, it radiates inside. Them pics all you want and get all the likes and hearts you want, but if all you do is tease and taunt, then inside you'll never feel pretty, you'll never feel pretty. Alright. Alright. Hi Kanisha, batiin mo ng ating mga Showtime Onliners. Hello, hello sa inyo mga Showtime Onliners. Kumusta po kayo? Ako po si Kanisha. Yeah, hey, welcome to Showtime Online U. Thanks for joining us and thanks for singing for us, syempre. Pero right into the kamustahan naman tayo po. Ano po ba yung pinagkakaabalahan niyo lately, Kanisha? First of all, thank you for having me, Showtime Online. So, pinagkakaabalahan ko ngayon, mag-alaga ng aso, pusa. Oh my God. Pet lover siya. Pet lover. Yes, super. Pati nag-aalaga din ako ng kabayo. Ang cute. Big animal lover. Big animal lover siya. Siguro masarap mag-alaga si Kanisha. Oo. Kabayo. Wala, yun para alagaan yun. Pamain dun sa kabayo. Pero ito, para mas lalo pa natin makilala ang bisita natin ngayon, guys, ha? Sino nga ba si Kanisha bago pinasok ang music industry? So, before ako mag-singing, puro aral lang ako. Like, super focused talaga ako sa pag-aaral. If pag, dalawa lang yung hinahandle ko right now, other than singing, it's my school. Important kasi for me, education. Totoo naman. Napakagandang foundation talaga ng education. Pero anong kinukuha mong course? Oh, business management. Oh, business. Pero Kanisha, kung pag-aaral ang mo, saan naman nanggaling ang hilig at interest mo sa musika at pagkanta? Kung ang focus ng pag-aaral. Yan yung isa sa pinakamalaking mga mystery sa family namin. Kasi mom ko hindi kumakanta. Yung dad ko, naririnig ko lang kumanta tuwing lasing. Pero other than that, may kilala rin ako pinagunahan. Tsaka yung brother ko, Oswell L.A. Santos, kumakanta rin siya. Kami dalawa lang kumakanta. So it's a gift, I think. Oo, it's a gift talaga. Yes. Pero Kanisha, sino ang yung musical influences kung hindi sila kumakanta? Yung mga magulang mo? Growing up, I listened to Lea Salonga. Wow. And then, of course, yung mga international po, Celine Dion, Ariana Grande, Dua Lipa. And then, local na people po na na-influence ako sila, Miss KZ Tandingan, one of my biggest idols, super. Oh, nice. Malupit naman. Napakagaling naman talaga. Oh. Yeah. Pero on that note po, paano niyo po ba na-describe ang sarili niyong music? For now, my music is like super pop, something that can lighten up your mood, especially ngayong mainit na papuntang cold seasons. Pinaprepare, You Never Feel Pretty ko na kanta, prepare para malighten up your mood na despite the cold weather and yung mga sadness na it might bring. Oh, interesting. Oo, pero ito, Kanisha, bukod naman sa pagiging senior na balitaan namin, talagang inangkin mo na lahat ng talento sa mundo. Isa ka din daw actress at dancer. Ayan. Ano ba ginagawa mo to? Oo, ano ba ang ginagawa mo to improve your talents? Inangkin ko inangkin ko lahat ng talents, pero hindi ko naman masabi kung magaling ako sa lahat ng yun. Join lang, go lang ng go, you know. Wow. Pero other than singing, prefer ko din mag-acting. Yung dancing, minsan napipilitan lang. Although, napipilitan? Pero pag nakita natin, humataw si Kanisha. Oo. Pa-humble pala. Humble lang. Kunyari, ayoko sumayaw. Oo, diba? Oo! Alam ni JR yan eh. Ganyan kasi si JR. Humble muna tayo. Oo. Pero speaking of pagiging actress, ano ba yung may dream role ka ba na gusto magampanan in the future? Dream role, gusto ko yung mga nagmamaldita. Super. Yun yung mga nahugutan ko ganun. As a sweet girl, no? As a sweet girl, yung mga nananampal. Parang medyo sweet kasi siya ngayon eh. Kausap natin. Tapos mag-iiba siya ng parang... Oh, transform. Ang galing. Ang galing. Oo, malay natin, mapanood natin, di ba si Kanisha sa mga movies. Pero, claiming it. Yes. Claim it always. Pero Kanisha, sa lahat ng mga kaya mong gawin, saan ka pinaka naman enjoy? Saan ka nag-i-enjoy? Fulfilling. Both singing and acting talaga. Kasi doon ako naka-experience ng, kasi other than myself, ibang persona, ganun, sa performing. Sarap kasi talagang umacting, ano? Totoo. Yeah. Iba yung pag-a-acting na ilalabas mo yung emosyon mo. Yes. As in. Pero ito guys, bago ang lahat, pag-usapan na natin ng yung bagong single. Tungkol saan ba ang kantang Never Feel Pretty? At may note ito. May connect daw sa bullying ang kantang Never Feel Pretty. Kaya ba natin today? Never Feel oh my gosh. Never Feel Pretty is about a girl. It's about your confidence. Kasi diba madalas natin dinadoubt yung sarili natin. Binubully din natin yung sarili natin. And madalas madaming other people na nagjo-judge sa'yo and then pinapakinggan mo sila. This song is about bringing up your confidence. Ang ganda. Oo. Sa mga girls na nagda-down na, no? Parang pinakinggan mo to, it will remind you na, cheer up, girl. Diba? You're beautiful. Pretty, girl. Cheer up. You're, tama. But for song din to for the guys as well. Hindi ako it's not exclusively for girls. I want to include everyone. Yeah. Alright. Ganda. Pero ano po ba yung kaibahan ng Never Feel Pretty sa debut single mong A Little Taste of Danger? A Little Taste of Danger talks more about myself as a, yung insecure girl, like, throughout my teenage years, ganun, yung mga shy-shy pa. And then Never Feel Pretty, it's like a sequel na mas nag-gain ng confidence. And then mas madami siyang, in the musical sense, mas madami siyang like growls, mas madami siyang colors. Mm. Sige, Kanisha, pwede mo na i-promote yung Never Feel Pretty kung saan digital platforms ba siya available. Okay, so Never Feel Pretty is available on Spotify, Apple Music, and YouTube. And guys, kakalabas lang na music video ko last week. Actually, this Wednesday, I think. And then you guys can search it on YouTube, Never Feel Pretty by Kanisha. Eto, Kanisha, saan ka namin pwedeng i-follow? Social media. Yes, guys, i-follow niyo ako please on Instagram. That's at Kanisha, as well as on TikTok. And then for Facebook, that's Kanisha Santos. Ayan. Alright. Maybe you want to thank anyone po, mga shoutouts, thank yous. Hello, hello po sa Showtime Onliners. Hello po sa mom ko, my brothers, and of course, my aunts and titas na todo support kahit anong gawin ko. Ah, thank you once again, Kanisha Santos. Good luck to you with the single and Never Feel Free. Good luck, Kanisha. Thank you, Kanisha. Showtime Onliners, mag-tweet, mag-react, mag-comment na kayo kung anong masasabi ninyo kay Kanisha gamit ang ating official hashtag na #Showtime. Bongga ka na. Hey, what's up, what's up? Ito na, meron pala tayong new segment ngayon na Ready, Set, Caption, kung saan. Wow! Oo, kung saan magpapakita tayo ng pictures na posted sa ating mga Instagram actions na iisipan natin ng magandang caption. Ooh! Tara! May dami tayong caption. Ay, ganun ha? Segment na yun. Tapos kinakabahan ka. Hindi ah. Tapos ay pipili na pinaka-bet niyang caption ng host na ang IG picture ay naka-screen share. Halimbawa, picture ko ang naka-flash screen, pipili ako ng pinaka-gusto kong caption na may isip nyo para sa IG picture ko. Yes. Pero bago tayo magbigay ng kanya-kanyang caption na may isip natin, ay bibigyan muna ng host ng backgrounder ang picture niyang pinost niya sa kanyang Instagram account. So, magbibigay muna tayo ng backgrounder. Ayun. No, interesting talaga ito. Pero kinakabahan si Christophe, no? Oh! Grabe! Nakita ko to, iba. Ano ba naman? Backgrounder! Yung background ko John Wall. Tsareng, literal palang background. Hindi, ang ano ko niyan, ang kwento niyan is, nag-show ako niyan sa Marriott. Magbibigay mo na tayo, di ba? Ay, ano ba? Magbibigay muna ng backgrounder tapos magbibigay ng caption. Oh, ayan. Yes! Nag-show ako niyan. Oo, yung mga araw na yan. Sorry. Masyado na akong komportable yung mood. Okay, ako na. Go. May caption. Ako, Josa. Parang talaga Josa dyan ako. Sabi niya, sandali, bibili lang ako ng suka. Ganun. Ah! Pwede. Grocery muna ako. Oo, ganun. The white lady in the wall. Ay, oo! Magbubulto. Ang taray. Anong gusto ko yun? Hindi na ano. Ano ba? Ang gusto ko, sige, ano na lang, Josa na lang. Ay! Maganda! May mga time talaga na nagmamaganda tayo. Oo, may mga time din na hindi tayo nagmamaganda. Oo, pangit na pangit tayo sa mukha natin. May mga ganon. Pero this time, feel ko, magmamaganda tayo. Ganon. Okay, next. Maganda ka talaga. Ano ba? Ano ba? Laika. Okay, sige. Laika. Next. Okay, next tayo. Next picture. Ito. Naku, si Kristophe kinakabahan. Uy! Grabe! Ay! Gusto ko ang caption. Ay, background muna pala. Sorry. Backgrounder. Go. Anong gusto mong kwento mo muna kami. Nag-shoot ako niyan. Nag-shoot ako ng music video. Tapos, sobrang ganda ng place eh. Parang mga old school siya. Ang ganda. Ang ganda. Pero feeling ko bagay dyan na caption, RK. Rich Kid. Rich Kid. Yeah. Rich kid ang datingan natin dyan. Kasi may balbon yung ano ko dyan, yung jacket ko. May balbon eh. Ay, may balbon! Ako. Parang ang si Mr. M. Yung I love it. Siguro dito, Mr. M. Yung caption ko dito, flexing my tuhod and my car. Flexing ano? Ako, ika-caption ko dito, walang caption, yung parang simple yan, yung dating lang yung caption, no caption. Oh, pili na si JR. Pili na ako kay Janine para yung dating. Oh, di ba? Ang galing ko talaga, dalawang beses na napili. Grabe, may mga points pa ito. Nape-pressure ako parang teka. Meron pa tayo. May dalawa pa tayo dito. Game na ba? Ayan. Oh, anong background mo na? Wait lang. Natanggal yung headphones ko. Ano to? Nasa bantayan kami. Pero nakakatawa kasi hindi talaga ako lumangoy. Nasa stay namin dyan. So, nag-picture-picture lang ako. Pero ang sarap ng beach. Like, sa sand, makahiga lang ako. Ganun. Ang sarap. May naisip na ako dyan. Ano? Nasisilaw ako sa kagandahan mo. Wow! Talaga naman. Oo. Sige, ako na next. Related sa Showtime. Ano yan? Kahit ang dulo ay di man ka na. Uy! Pwede. Iba. Okay, Ate Ana. Nasaan ka na? Matagal na kitang hinihintay. Ay, grabe naman yun. Parang nakita na ni Jenny. Doon ako kay Ate Ana. Mukhang may hinihintay si Janine. Parang hindi, hinahanap ko yung delivery ko, yung pagkain. Nasaan ka? Okay. Yun pala. Hanggang dyan, nagpa-deliver ka. Gutom na siya. May hirapan yung motor dyan. Oo, nakakalok. Sa dagat. Oh, eto. Uy, bakit dalawa? Ba't dalawa? Okay na yung una eh. Bawal yun. Alagyan ko na yun. Deodorantan mo ko. Uy, nakakamiss. Feeling lucky. Nakakamiss na yun. Oo, nakakamiss. Background mo na to. Ano ito, habang naghihintay ng take. So, maganda yung mga bike eh. Nagpa-picture tayo dyan. Talaga naganda ka sa bike. Oo. Ako, yung... Ay, wala pa. Kaya muna. Ano bang maganda dyan? Parang sakay na. Sakay na. Ganon. Sakay na, no? Tabi. Ganon. Ano? Tabi. Kasi parang galit siya sa atin. Oo. Parang pinapaalis tayo. Ako yun. Yung sa akin, sakay na. Ganon. Sakay na. O, diba? Ako tabi. Pupunta akong derma. Wow! Nakapwede ka papuntang derma, ano? Sabi, pupunta akong derma. Pili! Pili ka na! Yung sakay na lang, Kasi parang... Uy, tayo, Ate Ana! Yeah! Ano kami, magpa-punishment kayo. Charay. May punishment pa rin ba to? Wala. Oo, pero Showtime Online is direct and comment na kaya kung ano yung mga caption din na naisip nyo using our official hashtag na #ShowtimeBonggaKana. Yes! At ang daming aabangan ngayon, kaya huwag kayong aalis dyan. More good vibes kung babalik kami dito lang yan sa Showtime! Yeah! Welcome back to Showtime Online U! Welcome back! Yep. Ayan kay Showtime Onliners. Ako pala dito, Showtime Onliners. Tuloy lang po ang pag-tweet, react o natanggalan naman, and comment, of course, sa amin ngayong araw. Gamitin lang po ang ating official hashtag na #ShowtimeBonggaKana. Bonggang-bongga talaga tayo. Ito na nga, ituloy-tuloy na natin ang good vibes. Simulan na natin ang today's holidays kung saan mga celebrations ngayong June 26 ang ating pag-uusapan. yan. Mm-hmm. Ayan na nga, simulan na natin ito. Holiday number 1. Itong pinatawag. Ay, may events. Ito, ang tinatawag na Beautician's Day, kung saan binibigyan pugay ang mga tao nagpapaganda at nagpapapogi sa atin, tulad ng mga stylists, makeup artists, cosmetologists, at marami pang iba, di ba? Ngayon ang araw para pasalamatan natin sila for making us all feel good about ourselves. Ang diba? Yes. Diba? Sobrang important nila sa buhay natin. Shout out sa mga mamshi ko na every time talagang may mga ganap, pinapaganda tayo. Ayan. Pero ito na nga. Ito, pinagpaglast skin sa'yo. Oo. Diba? I-shout out natin yan. Pero ito ang question, kung mapupunta tayo sa industriya ng pagpapaganda, anong field of expertise ang kukunin ninyo at bakit? Siguro sa hair. Kasi mahilig akong mag iba-iba ng hairstyle. Kumbaga, hindi man maganda yung ulo ko, parang kahit anong hairstyle, kinatry ko siya para maiba-iba yung mahilig ako mag-ayos ng buhok. Gusto ko sobrang ayos na ayos siya kasi... Maano ka? Yun yung parang lagi... Meticulous. Yun! That's the word! Okay, pagdating sa hair, si Christophe. Ako siguro, stylist kasi sobrang namamangha ako kapag yung mga stylist na napapaganda nila yung mga forma natin. Alam mo yun, yung parang, paano nyo nalaman yung combination na ganun? Parang may sunusunod sila. Eto si JR Baring, sila Dan Delgado, sila Jean. Sobrang ako sa styling nila. Sila yung parang pinipegto dati. Pero di ko naman na-achieve din. Hindi. Kasi yung style. Pahambol! Hindi nga. Stylist, kasi mahilig talaga akong pumorma. Si Wise. Magaling din si Wise. Magaling din sa akin. Oo. So stylist. Si Janine. Ako din stylist. Kasi hindi naman ako magaling mag-makeup. Hindi ako magaling mag-hair. Kita naman. Pero sa talaga damit, parang meron akong specific na sense of fashion. Na parang gusto kong, na gusto kong look. Tapos siguro pag stylist ako, gusto kong ipalabas doon sa style ko. Pag-express ka din dyan, ng emotions. Mahirap mag-style din talaga actually, no? Pero ako, ang gusto ko naman yung tagagawa ng kilay. Ano ba yun? Masipag ka, Ana. Ganun ba yun? Ganun ba yun? Sa mga drugstore. Pwede kang magsunog ng kilay eh. Parang ganun eh. Iba yun! Iba ba yun? Sorry. Ate Ana, yung sa mga drugstore, yung bibili ng sample para magpakilay. Iba rin yun! Nakakaloka. Hindi kasi di ba may mga gumagawa ng kilay, nagpapatreading, yung mga ganyan. Kasi ako, gusto ko maging perfect yung kilay ko, pero never ko pa ata in my entire life of ang existence ko dito sa mundo na-perfect ko ang kilay. Kahit alam mo naman ang kababaihan, napakahirap. Alam mo yun, ang tagal ng oras na nilalaan para sa kilay, di ba? Pero hindi, ewan ko kung sino meron na ba naka-perfect ng kilay. Ako kasi never ko pa na-perfect. So gusto ko mapag-aralan yung mga pagkikilay na yan. Because kilay is life. Ang daming kilay ni Christophe, no? Oo nga eh. Kapag ba nalilate yung kadate mo dahil sa pagkikilay nila yan? Ako, minsan pag nalilate yung kadate ko, baka dahil sa pagkikilay, no? Pwede. Malaki ang posibilidad. Siyempre, lalo na pag may date kayo, siyempre may titigang magaganap. Tapos magtataka yung kadate mo. Bakit ganun? Ang kapal yung kabila. Yung kabila ang nipis. Minsan sabi ko nga, kasi nagre-reklamo ko, ba't ang hirap maging babae, nagme-makeup pa. Pero kawawa yung lalaki pag di makapal yung kilay nila, hindi na sila makakapag-makeup. Ganun na talaga sila. Meron din, nagkikilay na guys. Hindi, makapal yung kilay mo, marami po. Kaya napagkakaroon mo na ako nagpapaayos ng kilay eh. Talaga ba? Parang nakaguhit. Di ba? Parang nakaguhit. Hindi naman, ang ganda ng kilay mo eh. Ay, medyo ano yung kay JR, medyo manipis, parang medyo pang-girl. Yung shape. Pero yung hair, kasi parang makapal naman. Madami yung hair. Madami yung hair pero manipis. Gusto ko yung sinag-usapan. Diba? Gusto mo yung kilay is life talaga sa atin. Ayan ang ating holiday number 1. May number 2 tayo, guys. Mag-number 2 na tayo. Baka maubos yung kilay natin sa kakaupo. Okay, ang ating holiday number 2 is forgiveness. Oh! Day, kung saan in-encourage ang lahat to forgive people na nakagawa ng mali sa atin or to ask forgiveness sa mga taong nagawan mo ng kamalian. Ayan. So ang ating banter question is, bakit nga ba mahirap magpatawad kung minsan? Hindi talaga kung minsan mahirap talaga magpatawad. Yes, sometimes talaga. Eh, actually ako, personally ako, oo, it takes time talaga. Pero sa akin, hindi naman ako sobrang nagtatanim ng sama ng loob. Pero hindi ko lang talaga nalilimutan. Nagpapatawad, pero hindi ko nalilimutan. Diba? May mga ganun talaga tayong pagkakataon. Pero kailangan ng time para mapatawad ng isang tao. Ang tawag ba doon? Yung ba yung grudge? Parang you are holding grudge. May masyado kang bit-bitin na sama ng loob. Tsaka mahirap yun pag may tao kang hindi mapatawad, naggalit at puotang nararamdaman mo, mabigat din yun sa kalooban. Anong zodiac sign mo, Ana? Gemini. Ay, ako, Leo. Parang mahuhula ka ngayon, JR. Kasi, parang may gusto kang Kasi di ba parang may nababasa ako sa mga horoscope, yung parang can hold the grudge for something, gano'n. Oo, may mga specific. Kasi ako personally, ako ganun din ako. Hindi, parang madali ako magpatawad, pero hindi siya nawawala. Kunyari, may nagawa ka sa akin na parang sobrang masama or masakit that time. Oo. Okay na sa akin, papatawarin na kita, pero hindi siya nawawala. Parang every time makikita kita, maaalala ko pa rin yung ginawa mo. Parang ganun. Oh, lalo na pag sobrang bigat ng kasalanan, Pero wala na akong beef sa'yo, parang ganun. Pero tama naman din lahat ng sinasabi niyo, parang nakaka-relate. O, tama naman siya, pero ako kasi personally, parang kapag ka pinatawad mo kasi sila, parang yung sarili mo din, yung pinapalaya mo dun, para wala ka na ding bigat na nararamdaman sa puso. Para ginagawa mo din siya para sa sarili mo. Exactly. Yes. Ako ganun kasi para peace of mind, para yun. Masaya lang lagi. Pero meron kasing instances talaga na hindi ganun. Mahirap. Totoo. Kasi ang pagpapatawad, hindi pinipilit yan. Hindi mo pwedeng iutos yan. Hoy, patawarin mo na siya. Hindi ganun. Kailangan yan usapong mararamdaman sa kalooban mo. Na dapat sincere ka na gusto mo nang patawarin ng isang tao. Yes. Hindi yung for the sake na tama din naman. Pero ikaw kung kumbaga para di mo na siya iniisip, di ba? Oo. Pero nga, sana kung gano'n na lang kadali, hindi siya madali Parang meron hindi pa pinapatawad si Janine. Uy, meron. Pero hindi. Pero talaga, basta people go through things. Janine, katulad nung grade 3 ako. I-share mo na nga yan, Marce. Bumili ako ng laruan, yung Bakugan. Tapos mahal yun, 50 pesos yun. So ako lang sa classroom may ganun. Tapos hiniram ng seatmate ko, sabi ko, wag, kasi makukunin ng teacher. Sabi niya, hindi nga. Tapos kinonfiscate ng teacher. Tapos sabi ko, bayaran mo ko, 50 pesos. Dahil sa Bakugan. Hindi niya ako binayaran. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya napapatawad. Ang sakit talaga. Grabe. Patawarin mo na, Janine. Pero masakit talaga yun, promise. Hanggang ngayon. Yung iba, can hold a grudge. Si Janine, can't hold a credit. Yun pala yun. Oo, nakaka-alerts. Ayan na nga, kayo magpatawad tayo, pero in the perfect time, in the right time. Ayan. Pero ito guys, meron pa tayong isang holiday. Ito ang Global Smurfs Day. Kung saan sineselebrate ang araw ng kapanganakan ng creator ng cartoon characters na Smurfs na si Pierre Culliford. Wow. Ito ang tanong guys, sino ang favorite nyong Smurf? Or pwede din kayong gumawa ng sarili niyong Smurf? Ay, hindi. Sino, yung Smurf ko sa mga sa mga laro, joke. Pero hindi ako familiar masyado with the Smurf. Ano ba yun? Yung kulay blue, alam ko yun. Yes, yung kulay blue. Pero anong klaseng creature ba sila, mga nuno? Ano ba? Sobrang cute nila. Parang dwarf elves. Parang dwarf, something na ganun. Hindi sila, parang kakaiba. Tapos yung hair nila parang trolls din, di ba? Tama ba? Color blue sila. Hindi ako nakapanood. Pero happy birthday po, Pierre Culliford. Yeah. Parang happy birthday. Happy birthday talaga. Dwarf. Ang alam ko, di naman Smurf. Yan, di naman Smurf. Gagawa tayo ng sarili natin, ano? TJ Smurf. Wow. Oo. Ikaw to. Mga characters. Ikaw to. Ito gagawa. Ikaw to. Feeling ko ako na yun. Eto na yun. Ikaw na yun. Ayan na yun. Ikaw na yun. Christophe. Pumulayan na lang ako ng color blue. Toppy Smurf. Toppy Smurf. Oh, gusto ko yun, no? Yung dancerist Smurf. Ay, pero. Ako sa Smurf na lang sa mga laro. Kasi, ano yun, popular din yung term na Smurf sa mga, ano, laro. Yung, pag gumagawa ng mga bagong account yung mga professionals na tapos nagkukunwari silang baguhan, yan yung Smurf. May mga terms palang gano'n. Ayan na nga. Happy Smurf Day! Happy June 26! Let's celebrate today and every day kasi there's always a reason to celebrate every day. Kaya naman, Showtime Onliners, tweet, react, and comment kung anong masasabi ninyo sa ating today's holiday using our official hashtag na hashtag Showtime Bongga ka na. Bongga ka talaga na! At tuloy-tuloy lang po ang good vibes at kasiyahan. Huwag kayong alis. Magbabalik kami dito lang yan sa Showtime Online U! Showtime Onliners, welcome back po dito lamang sa Showtime Online U! Showtime Onliners, mag-tweet, mag-comment, mag-react, and of course, don't forget to use our official hashtag for today, hashtag Showtime Bongga ka na! Bonggang-bongga! At iniimbitahan pa rin namin kayo na mag-send sa amin ng stars sa Facebook at super chats naman sa YouTube. At doon naman guys, habang nagsisend kayo ng mga stars at mga super chats ay makitawanan muna tayo sa meme. I post lang! Let's go! First meme! I post lang! Let's go! First meme! Ay, tayo to ah. Nawala. Tayo ba yun? Ito ba yung meme? Grabe. Tayo yung meme. Grabe. That's so memeable. Memeable. Okay, Christophe. Very nice. Ako ang meme, guys. Ikaw pala yung meme ngayon. Ba't ka daw naglalangis? Naglalangis. Ayan. Wala ka ng pera. Kaka, I deserve this. I deserve this. Hindi. I deserve this. Kada may mga makikita kang gusto mabili, I deserve this. Tatrabaho naman ako ng maayos. Kahit hindi nakakatawa. Check out. Minsan kahit di na-deserve, sasabihin I deserve this. I deserve this. Para lang makagbigyan yung sarili. Oo, pero kailan nga ba? Naghanap na lang ng excuse. Oo, kailan nga ba dapat pinagbibigyan ng sarili sa mga ganyang bagay? Pag sobrang rewarding talaga. Oo, pag may natapos kang isang bagay na talagang karapat dapat mong gawin. Oo. Maganda yan, oo. Ako feeling ko you can treat yourself anytime basta alam mong may means, alam mong set aside mo na yung priorities mo. May limitation. Yeah. And then, tsaka maganda, mag-allot ka talaga ng budget for your, para sa iyong I deserve this. Pero syempre, pag kaya dapat may budget kasi 'di ba dapat nakalaan din yung mga savings mo, hindi yung pati yung savings mo girl nagagalaw mo na rin dahil sa I deserve mo. I deserve this. I deserve this. Araw-araw add to cart tapos araw-araw check out because I deserve this. Araw-araw you deserve. yung na stress ka lang ng bahagya tapos I deserve this na agad. Tama. Oo. Ano daw ba yung mga I deserve this moment ninyo? Ako yung bakasyon ko sa Laon. Kasi sobrang... Bakit mo ginawa yung bakasyon na yun? Bakit? Kasi dire-diretso yung mga naging work ko tapos wala na ako naging all the way. Pero oo, nakakapagod lang. Parang para ma-refresh lang. Para maging ready ulit next . Kasi kahit mahal mo yung ginagawa mo, if it gets tiring, di ba? Kailangan din may time na nag-a-unwind ka talaga. Di ba? Panibagong buhay. Something na ginastosan nyo talaga, na masasabi nyo, I deserve this. May ganun ba? Yun. Kasi bakasyon talagang i-deserve mo yun dahil marami kang work. Pero yung ginastosan, yun yung parang topic. Yung parang gamit, ganun. Ako yung set up ko sa computer. Mama, ayan. I deserve this. Mama Salem, deserve ko. Magagamit mo sa work, di ba, Janine, yun? Yeah, actually, yeah, kasi, maganda yung I deserve this ni Janine kasi magagamit niya for work. Totoo. Kumbaga useful. Oo. Tsaka aside, ako medyo similar din kay Janine kasi nito talagang nag-pandemic. Nagpipili talaga ako ng kung ano-anong gadgets, guys. Kasi nahilig ako bigla sa gadgets nung nag-pandemic kasi na-feel ko na meron pala akong passion for that. Yung mga cameras and all, mga video, ano. So nagpipili talaga ako ng mga at kung ano-ano as in. Yung mga cameras ko talaga. Yung drone mo, ate. Drone. Yes, drone. Yung mga action cam. Yun. So, para feeling ko deserve ko yun because wala, ramdam ko na deserve ko. Yeah. Very soon ba ate, mag-ano ka na din, mag-fulfill. Gusto kong i-push din yun kasi na-discover ko na may passion din ako doon na parang interesting din siyang gawin. Nag-e-enjoy ka doon, no? Yes, oo. So yun, kung ano ng mga binibili ko, yung minsan hindi na kailangan pero feeling ko, Ana, deserve mo to. Si Ana pala yung nasa ano natin, no? Ako pala yun. Kasabihin mo. Oo, siya yun. Siya yung pinaparinggan doon. How about JR? Diba? Si JR. Oo, hindi. Kasi puro family ako eh. Kumbaga, lahat ng needs ko, lahat ng kailangan ko talagang rekta for them, for my two sons, for pangangailangan sa bahay. So, hindi ko masabi kaya wala akong maiisip na. Kaya, salamat sa nagbigay sa akin ng V8. I deserve that. Ay, yun naman pala. Pero ibang saya naman yun na dulot sa'yo, JR, na po-provide mo yung needs nila. Oh, man. The best for your family, kumbaga. Kung makabili kami ni... Pag nakabili kami ni wifey ng mga diaper, gatas, yung mga gamit ng bata, sobrang fulfilling na sa amin. Yun na lang parang, we deserve. They deserve that. Ganun. They deserve that. Nananawagan ako pag ano. Nananawagan bigla? May pananawagan ko lang magaganaw. Okay. Nakakatuwa naman yan. Next meal! Yep. Manong, matagal pa po ba? Dami na kasing dumadaan. Ano ni? They could on the spot. Ang tawag yan, on the spot. On the spot. Oo, on the spot. Oy, pero na-experience nyo na ba yan? Yung nasiraan talaga kayo ng salawal? Di pa. Ako hindi. Never pa. Sa dance. Kasi diba, group dancers, dati sa maneuvers, may mga games. Nasiraan ng sapatos. Oo, nabutas siya. Talaga? So, nangyayari kasi talaga. Siyempre, pag sobrang hataw mo, hindi mo. Sabagay, no? Dead man na lang. Tapos medyo takip. Hindi siya stretchable, no? Tikit na lang ng dalawang legs. Ay! Tuloy paano kung may mga tumbling, JR? Wala na. Wala. Exit na yun. Yeah. Exit na. Ako na-experience ko, hindi naman sigla sa shoes. Pag nag-shoes ako, sobrang taas. Siguro dahil ang tagal ko nang hindi ginagamit yung shoes. Di ba ganun pag shoes minsan, matagal nang ginagamit. Nasisira. So, nasira yung takong. So, nakatingkayad ako. Oh my gosh! Na-experience ko yan. Nakakahiya. Birthday pa ng friend ko. Tapos sila lahat na kayo. Tapos ano pa ako, 18 roses. Tapos nagulat ako yung sapatos ko. Parang yung nag-separate yung yun. Sobrang nakakaya! May kadala ako. Grabe, di ba? Paano may hinandel yun, Janine? Paano mo siya hinandel? Nakakaya. Kasi ka-table ko, hindi ko masyadong... May ka-table ako na hindi ko masyadong ka-close. Tapos sila nagpahiram na lang sila sa akin ng parang flats nila. Bait naman. Nakakaya, di ba? Pag mga ganun moments. Pero kailangan, mabilis kang mag-isip pag ganyan. True. Kailangan alam mong dalhin yung sarili. Dapat lagi mong dala, may lagi kang dalang super glue, gano'n. Super glue lagi sa bag mo, Dapat. Wala akong matandaan, pero... Matibay ang mga gamit ni Christophe. Oo, perfect, gano'n. Hindi naman, baka nagkakataon lang talaga na wala pa. Wala pa. Maswerte si Kristo. Soon. Sana wag naman. Sabagay, hindi naman kasi nagdadamit minsan si Toff. Sino ba, Jay? Minsan wala talagang damit. Hindi napupunitan ng damit si Toff. Oo. Laging gano'n, nakatapos. Understandable. Okay. Next swim. Tusok-tusok. Ay, nako. Talaga naman. Nangangamoy suntukan Parang familiar to. Fishball din ba kayo? Tumutusok din ba kayo sa mga ganyan? Oo naman. Diba? Hindi ko pa na-try. Bakit walang ganyan sa Cebu na sabay kayo? Talaga. Parang sa amin. Ang sarap niya, Janine. Masarap yung tusok-tusok. Oh. Hindi, yung sinasabi ni Janine yung may nakasabay siyang nagtusok. Ah, may nakasabay. Oh. May nakabattle. May nakabattle ka sa ano. Oo. Ano bang favorite niyong tusok-tusok? Ano bang favorite? Ako kwek-kwek. Ako kwek-kwek! Ako din natin! Yung suka talaga. Iniinom ko yung suka. Ako din! Ako ano. Sarap! Ako tokwa sa kakalaman. Gusto ko ng kwek-kwek. Medyo social. Medyo social yung toffee. Ako, ang all-time favorite ko, kasi hindi nagmamahal. Hanggang ngayon, 50 pa rin. Ano yun? Fishballs, no? Yes. Forever 50 cents. Totoo yan. Ewan ko, pero nagangat na ba yung fishball? Hindi pa. Nagangat. Hindi, same pa din siya. I mean, nagpisa na ba yan? Oo, same pa. 50 pa din siya. Ano ba kumain ng quick-quick? Nag-crave tuloy ako. Ano ba yun? Hindi. Gusto ko ng quick-quick. Oh my God. Lalo yung sinabi ni Ana na iniinom yung suko. Ang sarap na. Totoo, yung combination ng sweet and spicy na may spinach. Kasasamahan ko ng sibuyas. Nagganyan ako ka. Ate Ana. Kahapon, ang sarap. Kwek-kwek, di ba? Ang sarap. Hindi ikaw na, Christophe. Ikaw na nakakain ng kwek-kwek. Ikaw na talaga. Meron kasi dito. Pero masarap din yung maliliit na hotdog, na. Di ba? Hotdog, sas may cheese. May cheese sa loob. Yes, yes, yes. Masarap nakakamiss yung kwek-kwek. Ang sarap. Tama na, tama na. Okay, next naman, next na. Yung isaw na ano, na piniprito nila, masarap din. Ay, masarap din yan. Piniprito? Hindi ko pa na-try yun. Nilalagyan nila ng harina, oo. Ah, meron! Piniprito. Hindi ko pa yata na-try. Hindi ko pa na-try yan. Ang sarap. Alam nyo, nakakagutom kayo. Next meme na. Next meme na nga. No, pag-usapin pa natin. Nakugutom ako sa inyo. Ano yan ito? Sushi! Sushi ni Tita. Sunog! Sunog yung sushi! Sunog na kanin. Akala ko mga sushi. Mukhang ano. Akala ko cordon bleu. Mukhang may butido. Mukhang kasha cordon. Cordon bleu. Tsaka in fairness sa sushi na yan ah, kanin din yung palaman. Kanan nun yung palaman. Galing ah. Oo. In fairness. Galing ah. Sarap yan. Oh my gosh. Ang tawag dyan, may kanin ka na, may kanin ka pa. Sobrang creative. Oo. Perfect. Ayan, next me, meron pa ba tayo? Masarap yung totoo ng kalamay. Natikman nyo na. Kalamay, masarap din yun. Yung totoo ng kalamay. Yung kalamay na kalamay, masarap siya. Malagkit. Mukhang wala na, so pag-usapan na lang natin yung state foods. Meron pa ba? Nakakagutom kasi yung mga pagkain. Ang sarap. Sa ibang bansa, may mga natikman ba kayong state foods ba? Meron sa Taiwan. Yung ano, nalimutan ko yung pangalan, pero ang colorful niya. Pero exotic dun eh, no? May mga exotic, oo. Exotic para sa atin, pero para sa kanila, kwek-kwek lang din yun. Totoo. Kasi diba sa atin nga yung balot, exotic sa kanila yun. Yes. Oo nga, napinapanood ko lagi yung mga ano, yung mga YouTube video nyo. Totoo. Samantalang ako, tatlo, kaya ko ubusin yun. Balot? Kaya, oo. Pero masama na yung sobra. Ang sarap kaya. Masama. Gusto ko magpunta ng Thailand dun sa mga exotic food nila. Mahilig ako sa exotic food eh. Marami dun. Yung mga Korean street foods para siyang, 'di ba? Parang ano na siya, restaurant quality. Oo, pero dito sa Pilipinas, may nakain na ba kayong exotic food? Ako nakakain ako ng snake, bayawak ganyan. Bayawak, oo. Bayawak. Pinaka nakain ko lang dito yung ano eh, sili sinusaw ko sa buhangin. Palaka. Ano 'yun? Ano mo? And that's exotic for me. Madaming exotic food. Buhangin talaga. Tapos yung aso mo, doon kumeme sa buhangin. Bata pa siya. Kasi kalaro ko ng mga kalaro kong mga bata. Ang galing ni Jay. May nakita ko sili. Sinusaw ko sa buhangin. Ang galing ano. Grabe, ang galing niya. Grabe. Kayo ba, Showtime Onliners? React and comment din kayo kung ano ba yung mga experiences nyo din, mga exotic foods, mga street foods. Go. Gamitin nyo lang po ang ating official hashtag na #Showtime. Bongga kanay. Bongga talaga ang ating Sabado. Kaya naman tuloy-tuloy lang kasi yahan mo kayo nga alis. Magbabalik lang kami. Dito lang yan sa Showtime Online U. Welcome back! Dito lang yan sa Showtime Online U. Yeah, Showtime Online. Welcome back! Mag-react, mag-comment lang kayo using our official hashtag na Showtime. Bongga kanay. Yup. And of course, don't forget to send us stars on Facebook and super chats on YouTube. Yes. Pero syempre, ito na nga. Nawala. Hindi, nawala na. Yes! Simulan na natin agad-agad ang So You Top List. Alright! Ito na nga ang ating mga pag-uusapan ng ngayon ay mga Pinoy slang words na nakagulat ang pinagmulan, ha? Ay, oo. Fairness naman. Masyashock tayo. Oo, masyashock tayo dahil mula ito sa article na 11 Filipino slang words with surprising origins sa PhilippineNo.net na posted noong June 18, 2019. Kaya ito naman guys, simulan na natin. Ano kayo mauuna dyan? Okay, let's go. Parang masama loob mo to. Jeprox! Jeprox. Alam ko to. Ang salitang ibig sabihin ay taong cool or easygoing na tao. At ang origin nito, alam niyo ba guys, mula sa kantang Laki sa Layaw, Jeprox ni Mike Hanopol. Wow. At ang Jeprox, Laki sa Layaw, Jeprox. Ang ibig sabihin ng Jeprox guys ay project kapag pinagbaliktad mo. Projects. Galing. Projects pala siya. Pero kasi di ba ngayon ng Jeprox, di ba yung mga mapopormang ano, parang yung mga yo-yo, gano'n yung mga cool. Easy going. Shout out sa mga Jeprox. Mga Jeprox yan. Ginagamit pa ba ngayon siya? Parang hindi ko na narinig. Pero nakakatuwa na yung pala yun, no? Pag binaliktad pala siya, projects. Ngayon ko lang nalaman. Bakit kayo projects yung binaliktad? So pag tinawag ba kitong project, cool kid ka na? Cool kid ka. Boy, project, you're such a project. Hindi, kasi parang mga project kasi hindi siya cool kasi nakakapagod mag-project. Pero pag baliktad project yun. Yung opposite kasi ng project, Jeff. O, diba? Cool ka. Basta next. Oh, yun pala yun, Janine. Yes. Next! Ano? On the list! Next on the list! Ito, ano to? Praning! Oo, ito naman. Alam ko yung meaning nito. Ang ibig sabihin ng praning ay isang taong naghahallucinate dahil sa epekto ng bawal na gamot. Oh my God! Bawal na gamot pala. Pero wala siyang... Bakit yung kakilala ko hindi naman nagbabawal na gamot pero napapraning pag umaalas ang buwan? Parang yung, siguro ginagamit na siya pag may parang similar na what you call this, na actions ka nun. Pero wala siyang exact origin kung saan siya galing. Lalo lang to sumikat matapos gawing title ng isang kanta ni Master Rapper Francis Magalona na Mga Praning. Actually, doon talaga siya mas nakilala, no? Sa kanta ni Master Rapper na Mga Praning, Mga Praning, Mga Praning. Tapos simula nung ginagamit na din talaga siya. Yeah, so. Pero kadalasan ngayon sa mga babae na siya napupunta, no? Yung mga napapraning. Hindi tayo sure dyan, JR, kasi may pinaparinggan ba tayo dyan? Ay, may pinaparinggan ka, JR. Sakit, pangalanan mo na nga. Hindi niya naririnig. Okay, next on the list. Mga praningning. Ayan, next on the list. Ay, sakto yan. Ayan, eto na nga ang bagets. O, diba? Ang salitang bagets po, ibig sabihin ay teenager. Ako pala. Oh my God. Wow! Kabaliktaran ng bagets. Oo, parang ako pala yan. Kabaliktaran ng forgets na ang ibig sabihin naman ay oldies. Ay, ito pala ay mula sa salitang bagito. Yun. Na ang ibig sabihin naman ay bago o wala pang karanasan. Bagets. Bagets. Pero ang nangyari sa'yo, Ana, na forgets mo na sa'yo pala siya. Ah, ganon, JR! Ganon. Pero yung pala yung kabaligtaran ng bagets. Galing, no? Galing. Oo. Galing ng mga Pilipino. Cool. Ibang klasa, sige. Creative. Creative. Next. Next on the list. Mga slang words. Ito, ano naman itong susunod? Ano ito? Ayan, Japayuki. Sakamoto. Ito ano to? Ito yung mga tawag sa mga babaeng nagtatrabaho sa Japan na origin mula sa ang origin mula sa salitang Japayuki-san or Miss Gun to Japan. Yan yung mga babaeng mula sa ibang bansa na nagpupunta ng Japan para magtrabaho bilang mga prostitute. Pero nagkaroon tayo ng connotation. In yung origin. Oo, na parang yun nga, pag nagtrabaho ka sa ibang bansa, sa Japan, automatic ay Japayuki. Pero hindi pala, lahat na nagtatrabaho doon ay pwedeng tawagin na Japayuki. Kasi ito pala talaga yung pinaka-meaning ng Japayuki. Yes, so para lang generalize na lang natin. Generalize na lang siya. So yun, kumbaga lahat, di naman porke nagpunta kang Japan is for maging prostitute ka. Parang pumunta ka na Japan for work. Parang naging for work. Pero tinatawag na Japayuki. Japayuki na ang tawag sa Japan. Naging mali yung gamit ng iba. Yes. So, kaya pero syempre, binabati natin ang OFW. Hardworking OFWs. Hello po. Ayan. Hello po. Next on the list. Alright. Chugi. Hindi ko to alam. Chugi. Ang ibig sabihin ay cancelled, fired, deleted, or killed. Ang origin nito ay mula sa gay linggo na chuk-chak o chug na tunog ng pagkakasaksak gamit ang isang matalim na bagay tulad ng kutsilyo. Parang tegi, ganun? Parang something like that. Chugi. Chugi. Parang kunyari, ay marami ka nang nagagawang mali dito sa opisinang to. Chugi ka na. Chugi ka na. Talsik ka na. Ganon. Papatay na. Pero pagka-gay yung boss mo, ganon na sasabihin. Chugi, bye. Chugi. Ay, bakit ganon? Boss, ano na? Ba't ganyan talaga? Wala mga letter or ano? Chugi ka na. Chugi lang. Yun lang sinasabi, ha? Chugi ka na. Napaka-informal, ano? Uy, chugi ka na, ha? Chugi ka na. Mapasok mo. Parang walang feelings yung sinasabi. Or pag may letter, nakalagay lang sa letter, chugi ka na. You're chugi na. You're chugi. Parang manhid naman yung sinasabihin. Sorry, pero chuk-chak ka na. Ganun na lang. Chuk-chak? Parang iba yun, JR. Ah, yun pala yung chuk-chak. Chuk-chakan, di ba daldalan? Tama ba? Ay. Mula sa gaylingo na chuk-chak pala. Or chug. Yun. Chug, iba naman. Kasama rin siya. Alright. Okay, eto na. Next on the list. Next. Oo, eto. Churva. Eto yung salita or expression na ginagamit kapag hindi mo alam kung paano sabihin o i-express ang isang bagay. Ganon. Yung origin talaga nito, eto sobrang popular na ito hanggang ngayon. Oo. Parang churva. Churva. Ganyan. Chenes. Pero yung origin pala nito, mula ito sa Greek word na chervamos, which is a word used in place of something you want to express but you cannot verbalize. So parang ginawan lang natin ng mas madaling pronunciation. Churva man. Iba yung spelling, iniba rin. Ang tara, yan pala yun. Akala ko parang ano lang, parang char-char. Hula-hula lang. Akala ko hula-hula lang. Mga chuchu, mga gano'n. Nakala ko ganun lang. Meron pala talagang word na ginawala ko invento lang yun. O, pwede. Ako din. Ang galing ng mga Pilipino. Galing ng mga... Talagang mahuhusay ang... Ay, mga Pilipino pala. Alright, next on the list. Churva. Ito, Churva chuchu. Ay, ginbulag. Ayan na nga mga sinasabi ko. Natagay na, Beshi. Tagay na. Ginbulag. Oo, yan naman po ay ang isang non-branded na gin na gawa naman sa low-quality ingredients. Ang origin naman ito ay may ingredient daw na ginagamit sa inumin na pwedeng magpabulag. So, sino iinom nito? Ganon. Kaya pala ginbulag. Kasi sobrang low quality siya. So, hindi siya talaga, alam mo yun, yung mga ingredients niya, hindi masyadong, ano. So, literally, mabubulag ka, ganon? Oo, pwede. Pag, ano, siguro pag nagkamali ka ng inom, napunta sa mata mo, at iba yun, JR. Iba yun. Parang gano'n. Pag napadami. Acid yun eh. Pag bulag. Diba? Oo. Oh my gosh. Oo. Ito yata yung mga iniinom ng ano eh, ng mga gustong makalimutan. Gin, kalamansi. Tapos ayaw nila pakita. Mga ganun ang bago. Iba nila, nilalagyan ng kalamansi. May kalamansi. Yes. Eto. Next. Mga gustong magtipid. Tama yan. Pero bulag naman. Bulag naman. Good luck na lang. Oo. Next. On the list. Ngek. Sa akin yan. Teka lang yung ngek. Ito yan o. Ang sabi dyan. Ano yan? Ngek. Salitang expression na katumbas ng oh or yikes. Ang origin ay mula raw ito sa tunog ng buzzer sa isang quiz show kapag ang binigay na sagot ay mali. Ay, oo, parang yung mga nasa mga game show nga. Parang, oo. Aha, di doon pala galing. Grabe. O, gamit na word yan, ano? Oo, naman. Sa mga comedy, ngek. Okay, nagkakwentuhan kayo, di ba? Grabe, ang galing ni Christophe. Galing yan. Nagkakwentuhan kayo, tapos bigla may sinabing hindi maganda. Ngek. May kasamang kilig. Ngek. Ganun yun. Ngek. Mahirap. Next. Parang next yung, on the list. I love the view. You're the best view. Ngek. Ay, bumaba na. Yung banat na wali. Sakto kay Toffee to. Ngek. Senglot. Ayan, nag-gin bulag niya. Tama ba? Tawag sa taong nakainom o tipsy. Ang origin nito, nagsimula noong mid-50s. Ang tagal na. Mula sa binaliktad na salitang laseng na sengla na pinalitan ng la, ng lot. Mula sa salitang kelot na ang ibig sabihin ay lalaki, kaya ang ibig sabihin ng senglot ay laseng na kelot. Senglot. Lasing na lalaki. Grabe yung pagmahaba. May lasing na kelot dun. Grabe yung mga ulang. Oo, ang dami pinagmulan. Next word. Meron pa tayo. Meron pa, Janine. Eto. Toka! Ayan, ang ibig sabihin na to ay duty assignment. Ayan, at mula ito sa Spanish word na tocar, na ang ibig sabihin ay turn. Turn mo na, maglinis, gano'n. Grabe! Turn mo na, assignment mo na. Parang sa bahay, may mga nakatoka, toka mo banyo, ikaw sa lababo. Yes. Ikaw, toka mo, nakatanghod, gano'n. Perfect, toka. Yes, gano'n siya. Yes, alright. Last, meron pa? Last na. Last on the list. O, eto. Tukmol ka. Ay, wala pa lang ka. Walang ka. Tukmol lang. Isang taong pangit. Grabe naman yung pamakaan. Grabe! Damn. Nakapal. Nakakaloka. Ito ay galing daw sa UP Diksyonaryong Filipino na dinedescribe ang tukmol bilang isang uri ng ilahas na kalapati. Pagaw o turtle dove na ginagamit para i-describe ang isang tao o bagay na sobrang pangit. Grabe naman. Grabe siya. Grabe naman yung sobrang pangit. Tukmol pala yun. Grabe. Huwag niyong gagamitin yung word na tukmol, ha? Bad yun. Ang dami natin natututunan talaga lagi every day sa So You Top List, sa Showtime Online U. Grabe. So ito guys, mag-quit na kayo, Triakata, dahil tuloy-tuloy pa rin ang ating good vibes sa pagbabalik ng Showtime Online U. Welcome back to Showtime Online U. So tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-quit react comment choosing our official hashtag na Showtime Bongga Kanay. And please don't forget to send us stars on Facebook and super chats on YouTube. Yup. At eto na nga, para sa mga nanay natin dyan na naisumali sa arena ng tahanan. Papaano nga ba sumali? Napakadali lamang po, Madlang Momshies. Join us sa pinakamapusong pageant para sa mga superwoman from all walks of life. Ito po ay open to all Momshies mula 18 to 59 years old. Gumawa po ng audition video at ibigay ang mga sumusunod na impormasyon. Pangalan, kasabihan o katagang pinaniniwalaan sa life at syempre ang iyong edad, ilagay na rin siya. Ito na po ang halimbawa, what's up Madlang people? Ako po si Annie Perez, 40 years old, ang great nanay ng Quezon City at naniniwala po ako sa kasabihan. Ayan, ilalagay niyo lamang po dyan at sa dulo, huwag kalimutan, Inay. Thank you. Ayan, at isama na rin po sa email ang address at contact numbers. Ipadala lamang po ang audition video at impormasyon sa reynanangtahanan@gmail.com. Mag-audition na, baka ikaw na ang kokoronang Reyna ng Tahanan. Sali na. And of course, sali na din kayo sa Tawag ng Tanghalan. 5 taon. This is open to all singers nationwide, aged 16 to 59 years old. Gumawa lang po ng audition video at sundin ang mga sumusunod. 1 acapella song na English na 1 minute, 1 acapella Tagalog song na 1 minute with good audio and video quality. Ibigay din po ang mga sumusunod na impormasyon. Pangalan, edad, address, contact numbers, at maikling kwento kung bakit nais sumali. Ipadala lamang ang audition video kasama ng mga impormasyon sa tntseason5@gmail.com. Yes! Wow! All with right. The guitar. Oh, with the guitar. Ito. Ito naman, Showtime Onliners, ang Showtime Online Universe, nasa Kumu na rin. I-follow nyo lang ang official Kumu account namin at It's Showtime na at suportahan na rin ang mga Kumu shows ng mga Polaris artists. Yep. Kaya naman, yes, kaya naman visit tayo ng app.kumu.ph/showtime na para maka-join kayo sa happiness at good vibes at Showtime Online Kumuniverse. Sama all. Sama all. And speaking of our Polaris artists, ito po ang kanilang mga Kumu live streams. Akit na po kayo mga madlang people. Ayan, of course, makakasama natin sila Ate Rachel Gabreza, Rachel G's rendition 7 p.m, Maki Saya with Maki Importa 7 p.m, Winsal #LoveWins with Winsal Portugal 8 p.m, we have Haranahan with the frontman Jayanda de La Serna 8 p.m. din po, Jam with Neil Murillo 8 p.m. din po, Kantahan Sesh with Antonio 8 p.m, I Always Love You with Luis Gragera, 10 p.m. din po. And Mahi Kalokohan with Supremo with Anthony Andres, 10 p.m. din po. Yes. Meron din po mamayang 8 p.m. ang Bidaman, Good Vibes with the Bidaman sa Kumu. Yes. At i-follow natin yung mga accounts nila para naman updated tayo. Para updated. Yep. At ito naman, para naman sa mga kapamilya natin at Showtime Onliners na nagkahanap ng trabaho pero nahihirapan dahil sa pandemya. Huwag na kayong mag-alala dahil nandito na ang tutulong sa inyong makakuha ng mapapasukong trabaho. Yes. Para sa mga detalye kung anong mga trabaho pwede ninyong applyan ay panoorin natin ito. Roll BTR. Na. At eto na nga, ituloy na nga natin ang Good Vibes at Kantahan. Dito lang yan sa Quarantine Along. Janine, take it away! Let's go, bunso! Yay! Kamukha mo si Paraluman nang tayo ay bata pa. Pagugi man o cha-cha, ngunit ang paborito ay ang pagsayaw mo ng El Bimbo. Nakakaindak, nakakaaliw, nakakatindig, balahibo. Pagkagaling sa eskwela ay dederecho na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Oh, magkahawak ang ating kamay at walang malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. At lumipas ang maraming taon, di na tayo nagkita. Balita ko'y may anak ka na, ngunit walang asawa. Lahat ng pangarap ko'y bigla Yes! Kabandang kabanda mo pala si JR. Tapos hindi mo kami na-inform. Marami akong ano dito, equipments. Diba? Pero thank you so much, Janine. Janine. Nag-enjoy ako dun. Nakaka-enjoy, diba? Galing. Alright, guys, baka meron kayong mga gustong i-promote. Go. Yes, tomorrow po, asap natin to. Abangan po, lalo na po sa mga new gen. Panoorin niyo po every Sunday. And thank you so much lagi sa pagpatrend. And of course, Janine Berdin on Facebook, Janine Berdin on Instagram. And yung Facebook ko po, Janine Berdin, wala po siyang checkmark. Pero thank you kasi 1.5 million followers na tayo. Yay! Thank you! Guys, JR Baring lang, FB, IG, TikTok, Kumu, and Laika. Please follow it. Ako din po sa lahat, Christophe Garcia, single F lang, yung Christophe ko letter K. Ayan, lahat ng social media. Ayan guys, ako po, please follow me, Anna Ramsey, on Instagram, Twitter, Facebook, Laika, and please Tasty Annas, pakifollow na rin po. And sa Kumu, please guys, follow nyo na rin po sana ako. And gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng mga gifters ko, ayan, for supporting me dito sa campaign na sinalihan ko. This is the last day of the campaign, kaya sana po masuportahan niyo po ako. And binabati ko lang si Marcy Ceci ng happy birthday, happy birthday to you! And yes, kanta ko pa din sana under Star Pop, sana po ay mapakinggan niyo. Thank you so much. Guys, ito pa pala. Babatiin ko lang yung aking pinakamamahal na anak na si Franco Antonio na magbe-birthday sa Lunes. Ay, happy birthday! Advanced happy birthday. Happy birthday din sa daddy ko ngayon. Happy birthday sa daddy ko, Tofi. Happy birthday po. Ako po, gusto kong batiin yung mga parents ko ng happy anniversary. Kahapon, di ko po pala sila nabati dito sa Showtime. Kaya happy anniversary, Mama Papa. Mama Salonga po, Jose. And yung dad ko po, birthday niya sa June 28. Oh my gosh! Happy birthday ng dad ko! June 28! Happy birthday! Ka-birthday! Ng mga tatay niyo yung anak ko. Si Julie. It's a Monday. Grabe. Pati yung anak ko sa Monday. Sa June 29 po. Happy birthday, everybody. Happy birthday, everyone. Fiesta po dito sa amin sa Barangay San Pedro sa 29 naman po. Fiesta. Alam mo na, makikipiesta. Happy Fiesta! Ang daming okasyon. Pero ayan, maraming salamat, Showtime Onliners! Yes, thank you so much. Happy birthday din sa kung sino mang nag-birthday na Showtime Onliner. Ayan, enjoy your day. And of course, see you next week sa pinakamasayang online tambayan sa buong e-universe. Na para sa iyo. At lalong-lalo na para sa inyo. This is Showtime Online U.